Sir, hinahinay lang, sir, be. Okay, sama ni. Hinahinay ba kay maundak mapuntaan ni Sir Roy? Okay, okay. Hinahinay, unay lipang. Hinahinay po. Sama ni nga. Request makay kang pagka-driver ka? Hinay ba? Mahulog ko. Garat sa ning driver niyo. Si Pamino sad, sir. Okay. Okay, boy na yun. Okay. Okay. Sakit na kayo kung lubot pa. Palingog-lingog lang ba yan niyo? Eh, dapat sa mukha mo eh. Paano ba? Nakailan mo? Sa mukha mo? Nagdali ko, sir. Nga pa sa kayo makunimugnain? Samo kayo. Nagreklamo. Alangan ka, di ba po ka magtanong mag-drive food? Tanong nga mong drive. Ito na lang drive ako. Doon, noon sa... Hoy!